Ako po ay hindi nag-asawa. Ngayon, ninaakusahan ako ng napakaraming babae. Ito po ang kasalanan ko. Pinayaman ako ng Panginoon Diyos sa kala nila sa akin. Single ako, kaya pinag-aagawan ako. Pagkatapos na ako ay maghihindi, mapapahiya, ibabaligtad nila sa akin. Good evening, I'm Pia Gutierrez. On our broadcast tonight, the self-styled son of God, televangelist Apollo Kibloy, accuses the Marcos administration of persecution for conniving with the United States to effect his arrest or assassination. The embattled leader of the Kingdom of Jesus Christ also defended himself from rape allegations by female members. Hello po mga kaibigan, mga kababayan. Kamusta po kayong lahat? Sana po ay kayo sa anumang karamdaman. At ang pagpapala ng Panginoong Diyos ay sumain lahat sa ko ng daigdig kay Naro. Yan, tayo po ngayon ay mayroong panibagong video post. Ito po yung pinangako ko sa inyo na tatalakayin po natin ang kaso ni Pastor Apollo Keboloy Yan, siya po ay masyadong sikat na dahil po sa kanyang kaso. Siya po ay most wanted ng FBI dito po sa Amerika. So mga kaibigan, mga kababayan, tatalakayin po natin yan. Pero bago tayo dumako dyan, siyempre nais nice. muna po kayong anyanyahan, imbitahan. Na kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa akin channel, mag sana mag po kayo. Ruel Lipat. Yan. At hit that notification bell uh, bell all nyo po para po lagi po kayong updated sa mga video post ko tulad po nito sa ating live almost every day at sa ating pong message pag Sunday at mga pa-challenge. Yeah, maraming salamat po sa inyong lahat. Tuloy-tuloy na po tayo dito sa ating video na ito na tungkol nga po sa kaso ni Pastor Apollo Kibuloy. Siya po ay tinaguri ang leader o appointed son of God doon po sa kingdom of Jesus Christ. Ang kaso, marami po siyang mga dating members na nag-file ng kaso, nagsampa ng kaso sa kanya. At bali po ay 43 na indict po siya dito sa United States na most wanted po siya ng FBI. Uh, sa kasalukuyan, Mayroong pong pinadala na FBI representative si Stephen Wood na makipag-ugnayan po sa official ng ating bansa sa Philippines sa Kongreso at Senado. Unfortunately, hindi po dumadalo si Pastor Apollo Kibloy sa panawagan ng mga Kongreso at Senado. Kaya ito medyo mayroong pong issue ako po ay hindi nag-asawa. Ngayon, inaakusahan ako ng napakaraming babae. Ito po ang kasalanan ko. Pinayaman ako ng Panginoon Diyos sa kala nila sa akin. Single ako, kaya pinag-aagawan ako. Pagkatapos na ako ay maghihindi, mapapahiya, ibabaligtad nila sa akin. Yan, napakinggan nyo na sinabi po niya siya daw po ay binata, walang asawa kaya marami pong naghahabol sa kanya. Harapin mo yung accountability mo um, Pastor Kibuloy uh, with due respect no. Wag mong wag, wag ka masyadong feelingero na inahabol ka ng mga kababaihan at uh, pinagmamalaki mo yung uh, yung kayamanan, di ba? So yun po um ano to no? Uh, most wanted. <laughs> Yan, tulad po ng sabi ko noong Sunday sa akin pong mensahe ang katotohanan ang magpapalaya kay Pastor Apollo Kibuloy. Dahil yan, kung tunay nga po na siya ay inosente at walang kasalanan, sana po ay siya ay lumantad at umatin po sa panawagan ng Senado. Alam ko March 12. Uh, Bagkita-kita na lang po tayo ni uh, Pastor Kibuloy sa March 12. Humarap siya sa Kongreso, humarap siya sa Senado lalo na sa mga pagtinig, pagdinig, kaugnay ng mga kasong ito. At ang reliable sources dumating sa akin, ang ulo ko po ngayon, may patong na 2 million dollars or 100 million pesos. Baka yan ay madagdagan pa kung may maunang makapatay sa akin. Saan man po ako naroon, nando doon sila nakasurveilan sa akin at naghihintay na lang ng tamang pagkakataon upang ako ay kidnapin. O kaya patayin. Hindi po ako magpapa-arresto sapagkat ako po ay siguradong papatayin. Kasi rendisyon na ang kanila, hindi na po extradisyon. Uh, Ni-research ko po yung mga sinasabi niya tungkol po sa FBI na siya ay may patong na 2 milyong dolares. Wala po, wala po dito. Sinerge ko sa Amerika sa website ng FBI, wala po talaga. Hindi ko po alam kung saan niya po na dinig na resources yung sinasabi niya. Pero dito po sa Amerika, wala po ako nakita na ganun. Kaya hindi ko po alam kung sino ang nagsasabi ng totoo dito. Uh, pero tulad ng sabi ko, kung talagang siya po ay inosente o wala po siyang ginawang masama, bakit po kailangan siya magtago? Bakit ayaw niya pong harapin ang mga akusasyon na binibintang sa kanya. Napakarami po kasi mga magsampan uh, nagsampa ng kaso sa kanya. Sa, at ayon po sa aking pagre-research, mga uh, mga 43. Kaya medyo may kabigatan siguro ang kasong ito. Pero kung talagang siya po ay bakit kailangan niya po magtago? Yan, yeah, sabi po niya sa video, ito po, pakinggan natin. Sapagkat ang buhay ko ngayon ay nanganganib. Kahit mukha ko, hindi ko pwedeng ipakita sa inyo. Boses lang at walang video ang inilabas na pahayag ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy kasunod ng mga alegasyon laban sa kanya ng mga dating miyembro sa pagdinig ng Senado. Gawa-gawa at paghahabol lang daw sa kanya ang mga aligasyon ng rape at sexual abuse. Yan, yeah, napakinggan niya po, na kahit daw po mukha, eh hindi niya ipapakita. O bakit siya nagtatago kung wala po siyang kasalanan? ikangay ay, the truth will set you free. Pastor Apollo Tibuloy, kayo po ay alagad ng Diyos, mong kayo at marami kayong mga tagasunod sa inyong simbahan na Kingdom of Jesus Christ patunayan niyo po na talagang kung kayo po ay inosente, uh, dapat umatin po kayo sa panawagan ng Senado at Kongreso. Sana kayo po ay maging huwaran uh, huwarang, anes sa inyo mga sinasabi na kasi po ang inyong panawagan ay kayo ay inosente at kayo ay ginagamit lang dahil mga nabayaran yung mga nag-aakusa sa inyo. At sabi naman po ng kongreso na kaya kayo hinahabol ay dahil nang mayroong kayong pa pan pananagutan na dapat gawin. Kaya hindi ko po alam kung sino ang nagsasabi ng totoo, pero ang katotohanan po ang magpapalaya sa inyo. Kaya kung ka kayo po ay inosente at wala po kayong kinalaman sa mga akusasyon na ibinibintang sa inyo, patunayan nyo po sampo ng inyong mga kasamahan diyan po sa inyong simbahan uh, sana mapatunayan nyo na wala nga kayong kasalanan pero kung kayo po ay nagkasala mayroon po kayong pananagutan sa batas dahil no one is above the law kahit po kayo ay tinaguri ang appointed son of God diyan po sa inyong kingdom of Jesus Christ at kaya at kung kayo po ay lumabag ng batas, meron po kayong pananagutan. No one is above the law. Kaya nga po tayo may batas na dapat sundin at kung kayo po ay nagkasala ay meron pong nakalaang kaparosan. Yan. Yeah. Sana maliwanag po at sana po ay patunayan nyo na kayo po ay inosente. Ipag-pray po kayo ng mga members ng inyong church. Upang sa ganun, kung totoong kayo po ay uh, ginagamit lang nila at yung mga uh, nag-aakusa sa inyo ay pinabayaran, sana mapatunayan nyo po yon sa batas dito po sa Amerika at dyan po sa Philippines. Kasi po, uh, mabigat po ang nakaatang nakaso sa inyo. Good luck po sa inyo, Pastor Apollo Pibuloy. Sana mapagtagumpayan niyo po ang pagsubok na ito at mm, panalangin kayo ng inyong mga members sa inyong church. Yan, hindi na po tayo magtatagal. Sana magustuhan niyo po itong ating reaction video na ito tungkol po sa issue ni Pastor Apollo si Kubuloy na naakusahan po ng uh, pang uh, sa mga babae at saka smuggling at kung ano no pa 43 counts ng FBI case siya po ay isa sa most wanted kaya sana matapos na po itong isyong ito at nang malaman natin kung ano po talaga ang nangyari good luck po sa inyo Pastor Apollo C. Kiboloy nawa po ay nagustuhan nyo itong ating reaction video at ang pagpapala ng Panginoong Diyos ay sumain yung lahat. Ingat po kayo. Lagi niyo pong tatandaan, God loves you and Jesus died for your sin. See you soon. Bye-bye.